Samsung phone na under 15,000 pesos. Ito ay ang Samsung Galaxy A24. Tara, try natin to. So yun nga, last time na-review na natin yung Samsung Galaxy A54 tsaka Samsung Galaxy A34. And syempre kung gusto natin yung mas affordable pa, ang option na natin ay ang Samsung Galaxy A24. Ano bang meron sa phone na to? Kamusta ba siya compared sa mga phones at the same price point? Syempre pag-uusapan natin yan in this video. At saka mamaya pa may special guest tayo dito sa video na to. So abangan nyo na lang ang part na yon. Anyway, bago lahat, syempre mag-subscribe muna kayo by clicking the subscribe button below. I-click nyo yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos. And syempre i-like at i-share nyo na rin ang video na to kung sakaling makakatulong to sa inyo. Sa ngayon, simulan na natin ang review mula sa unboxing ng Samsung Galaxy A24. Pagdating sa box ng phone na to, makikita nyo naman very typical lang talaga siya of a Samsung phone. Andyan pa rin yung ating render, color white pa rin yung box, same fonts pa rin, same design pa rin. Kapag tinanggal mo yung kanyang cover, ang laman na lang ng compartment niya ay yung kanyang mga documents, SIM ejector tool, tapos ang kanyang charging cable. Aside pa dyan ay ang ating Samsung Galaxy A24 na unit. So sadly, kasama din ang mga Samsung Galaxy A24 at A14. Basically, lahat talaga ng Samsung phones wala nang kasamang chargers sa kanilang mga box. So nawala na yung earphones, nawala na yung charger, tapos di pa rin sila nag-include ng jelly case. So yun nga, talagang konti na lang ang box natin on the Samsung Galaxy A24. Point naman nila dito para hindi wasteful ang phones nila. So ayun, thank you. So pagdating sa Samsung Galaxy A24, syempre doon na tayo sa design ng phone na to. And with the design, masasabi ko na very similar talaga siya sa ibang Galaxy A-series phones and even S-series phones na na-release ngayong taon. Meron ko lang simple na back design kung saan meron siyang glossy finish and then underneath parang may gradient ka na kapag tinamaan siya ng ilaw medyo mamumuti ng konti or magkakaroon ng gradient yung back design ng ating phone. So actually, if i-compare nyo siya sa Samsung Galaxy A34, very similar na glossy finish sila. However, ang iba sa A24 may gradient effect siya na nabibigay. Pagdating sa camera is similar din or kamukha ng ibang mga A-series phones na na-release this year. And then ayun, sa form factor naman meron siyang flat na back, flat na front, and then dito sa kanyang sides medyo curvy yung sides ng Samsung Galaxy A24 na merong powder finish. Overall, pagdating sa design ng Samsung Galaxy A24, again nga, kung mahilig ka sa minimalist design, magugustuhan mo ang design ng phone na to. However, for some kasi, baka naman na sobrahan sa pagiging simple ang design ng phone na to. Masaya na pwede mong gamitin na mirror yung backside niya. However, dahil glossy nga to, medyo smudge magnet pa rin siya. So meron kang mga onting give and take pagdating sa design ng Samsung Galaxy A24. Moving on sa sides ng phone na to, dito sa right side, meron kang volume buttons at saka ang kanyang lock button that also doubles as a fingerprint sensor. Dito naman sa left side, ang kanyang SIM card tray. Sa baba, ang ating speaker grills, USB Type-C port, and then finally, ang kanyang headphone jack. So at least, di naman niya tinanggal ang headphone jack sa Samsung Galaxy A24. Sa screen ng phone na to, definitely much appreciated ang Super AMOLED display natin na nakukuha sa isang phone under 15,000 pesos. Medyo maliit lang yung screen natin at 6.5 inches pero at least mabilis naman ang refresh rate niya with a 90Hz refresh rate. Masabi ko na enjoyable ang viewing experience given na naka-AMOLED display siya at okay na rin naman na 90Hz yung kanyang refresh rate. Hindi 120Hz but still faster doon sa kadalasan natin nakuha for phones at this price. Aside ba dyan, for the speakers, naka-mono speaker lang ang Samsung Galaxy A24. So, baka compromise yun para sa iba pero medyo typical pa rin to actually for phones at this price. Moving on, doon naman tayo syempre sa battery ng phone na to. And with a 5,000 mAh battery, tinry natin kung kamusta ang kanyang battery performance at masabi kong nag-perform ng maayos ang Samsung Galaxy A24. Comparing to phones at this price point, ay isa siya sa may pinakamaganda or mas matagal na battery performance. So if ang habol mo yung mas tumatagal na phone throughout the day, magandang option para sa iyo ang A24. However, karagdagang patience lang kapag sinacharge mo ang Samsung Galaxy A24 dahil sa kanyang 25-watt charger, inabot tayo ng around 1 hour and 30 minutes para ma-fully charge ang phone na to. So not as bad as I expected since 25 watts nga siya, but still medyo may katagalan pa rin sa panahon ngayon ang 1 hour and 30 minutes. Ngayon naman, dun tayo sa camera ng Samsung Galaxy A24. At para sa akin bilang reviewer, isa talaga sa mga highlight ng Samsung phone. With a 15 megapixel main camera tapos meron pa siyang 5 megapixel ultra wide lens, makakakuha ka ng versatile performance at syempre, ginamit natin to at ito ang mga output niya. With
with the main camera of this phone, ang nagustuhan ko lang talaga yung balance na hindi naman sobrang saturated na mga pictures niya, pero hindi rin naman sila sobrang natural. So medyo punchy pa rin yung colors, pero hindi naman yung sobrang tingkad na may tendency maging masakit sa mata. Hindi exaggerated yung colors at yung details nandyan pa rin kahit hindi ganun kaganda yung lighting situation. So may mga photos tayo in rainy days or cloudy days, tapos kahit pa against the light siya, maganda yung nakukuha nating shots, lalo na dito sa mga clouds na talagang kitang-kita mo naman yung details at nakakabilib lang na makuha sa isang phone at this price point. Aside pa dyan, if ever naman nagagamitin mo yung ultra-wide lens, medyo ayun, mag-hold back lang tayo ng konti pagdating sa performance. Syempre, with a 5 megapixel ultra-wide lens, hindi natin ma-expect na kasing ganda siya ng main camera ng phone na to. Mapapansin na doon sa mga edges ng mga photos natin, nagsusoften at nagkakaroon na tayo ng konting noise, especially sa mga hindi suitable na lighting conditions. Lalo na kung low light situations, talagang tumataas palalo ng contrast yung mga photos natin. So para sa akin, make sure nyo na may magandang light source whenever nagagamitin nyo ang kanyang ultra-wide lens. If kayo mag-zoom in din, meron tayong konting decrease in quality, pero to be expected pa rin naman yan for phones at this price. Moving on sa low light performance naman ng Samsung Galaxy A24, nakakapag-deliver naman siya ng enough performance na kapag ikaw meron kang magandang light source, meron kang magandang outputs na makuha out of this phone. I suggest gamitin nyo pa rin ang kanyang night mode para talaga makakuha kayo ng magagandang photos using the Samsung Galaxy A24. Kasi mapapansin talaga na in certain low lights, nagkakaroon na ng noise yung photos natin na syempre may improve kapag ginamit nyo ang kanyang night mode. For selfies naman, talaga na-appreciate ko na even with the Samsung Galaxy A24, meron pa rin siyang parang ultra wide angle para kung sakaling mahilig kang mag-take ng pictures na may mga kasama ka or gusto mong i-showcase yung background mo, makukuha mo yan out of this phone. Quality-wise, hindi rin naman nag-disappoint ang ating Samsung Galaxy A24. So whether rear camera or front-facing camera yan, for sure, ma-enjoy mo mag-take ng pictures on this phone. With video, medyo ibang usapan on the Samsung Galaxy A24. Kapansin-pansin na nagsishake yung ating video and may tendency siyang mag-blur kapag ginagalaw natin yung kanyang camera. However, for phones under 15,000 pesos, masasabi kong to be expected naman ang performance na to. Actually, medyo nitpicking ako kasi ayun nga, kapag i-compare mo siya for phones under 15,000, very detailed enough yung mga photos niya at saka maganda yung color na nabibigay ng videos niya. So if naghahanap ka ng magandang camera phone at this price, for sure, para sa akin, isa dapat sa top choices mo ang Samsung Galaxy A24. However, for gaming, masasabi ko rin ba yan on this phone? For gaming, ang magdidiscuss yung special guest natin. So this time, ang magdidiscuss ng gaming part ng ating video ay si RJ of Enriquez. Pasok RJ! Hello guys! So si RJ, streamer siya sa Facebook. Actually, check nyo, lalagay ko yung social media niya dito sa baba. At siya yung pinag-review natin dito sa Samsung Galaxy A24. Kasi mas magaling si RJ maglaro sa akin. So, syempre, tama lang din na ikaw yung mag-review ng gaming part ng Samsung Galaxy A24. Comparing to other benchmarks, nung chinek namin ni RJ yung mga previously reviewed phones on this channel, actually, for a Samsung phone, hindi normal din, nag-gitna siya or parang above average yung kanyang performance. However, yun yung nabigay sa atin ng Samsung Galaxy A24. So this year, mukha namang nakikipaglaban ng Samsung Galaxy A24 pagdating sa kanyang gaming performance. Compared to other devices, ano masabi mo sa performance ng phone na to? I could say na yung performance nito ay parang mas maganda siya actually dun sa mga phones na nagamit ko na before. Parang nakaka-level naman siya kasi nakakalaro ako in high settings, hindi nagsa-stutter, hindi naglalag, kahit wala naman akong aircon or kahit minsan pasmado yung kamay ko or mainit, ganyan, hindi naman siya nakaka-apekto. And actually maganda siya sa kamay. It fits well, lalo pag malaki yung kamay mo or sanay ka sa mga big screen, super ganda niya. Actually, 1 week ko siyang ginamit and nag-mythic agad ako from Epic 3 or Epic 4. So yun, masasabi kong sobrang ganda kasi as a gamer, pag nag-grind tayo usually at least 3 hours, di ba? And sa 3 hours ko siyang ginagamit, hindi ako naka-aircon, pero hindi siya umiinit masyado. Yung alam mo yung sakto lang, yung hindi ka naman mapapaso or hindi ka maiinitan, yung normal lang. So pagdating kasi sa mga phones, normal lang talaga yung uminit guys. Pero ang hindi normal is kapag thermal throttle yung phone mo, tapos yung talagang nararamdaman mo na napapaso ka na sa likod ng phone mo. So far, hindi ganun ang Samsung Galaxy A24 at
Testament naman si RJ dahil nakapag-mythic siya in 1 week. Hinay ko siya sa high settings, tapos high brightness, tapos even the volume, naririnig ko yung mga kampi ko. And napapansin ko na pag itong phone yung ginagamit ko, walang problema with the mic. So overall, pagdating sa gaming performance, would you recommend the Samsung Galaxy A24? I would say super recommendable siya given its price. Okay, so after discussing yung gaming performance at saka yung camera performance and all the features of the Samsung Galaxy A24, magkano nga ba ang phone na to? So RJ, magkano ang phone na to? Okay, so ang presyo ng Samsung Galaxy A24 ay nagkakahalaga locally ng 14,990 pesos. At sa presyo na yun, masasabi ba namin na recommendable at saka magandang phone ang Samsung Galaxy A24? Actually, checking the other phones na available ngayon sa under 15,000 pesos price nga, meron tayong enough performance na nakukuha sa camera at saka sa gaming on this phone. Surprisingly, para sa isang Samsung phone, hindi talaga siya nagpatalo on both aspects, and even sa display ng phone na to, naka-Super AMOLED pa rin siya. So basically, hindi mo give up yung magagandang features na nakukuha mo mula sa A-series phone, at sa performance, maganda pa rin at lalaban ang Samsung Galaxy A24. For a Samsung phone year 2023, masabi ko pa rin na maganda ang performance ng phone na to, at nga, meron ka pa rin premium na binabayaran dahil tried and tested yung brand, pero hindi ka naman madidisappoint pagdating sa kanyang performance. Ano man sabi mo, RJ, sa Samsung Galaxy A24? Isang sulit na phone under 15,000 pesos, yan ang Galaxy A24. Sana nakatulong sa inyo ang video na to para malaman nyo kung ang Samsung Galaxy A24 na nga ba ang phone na dapat nyong bilhin. Again, kung hindi pa na-subscribe dito sa channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button below, i-hit nyo yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos, tapos i-like at i-share nyo na rin kung sakaling nagustuhan nyo ang video na to. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. At ako naman si RJ of Enriquez. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.